I do not want to get into the political mix of it kasi ito napakalinaw naman yung kaso niya. Napakalinaw. Sige, pangutana bagay gala si Ombudsman Boeing Rimulya kung targeted ba, no? Targeted ba ang majority? Kasi ato maminaw niyang tubag. XFM Katropa. Pero sir, hindi sila sinisingle out yung majority. Hindi nyo pinapahirat Hindi. Ano yan? na parang iniisa-isa yung mga Otro po di. majority senators. Now we have Chingoy and then si Joel, si Senator Joel, and then some others. Yesterday he said... I do not want to get into the political mix of it kasi ito napakalinaw naman yung kaso niya. Napakalinaw. Yung lahat ng ebidensya dito galing ni sa kanya sa sinasabi niya sa COMELEC, sa mga kanyang pag-amin. Hindi naman ito invento eh. Pati kayo alam niyo yan, yung mga footages niyan, napanood niyo lahat yan sa Net25 at sa iba't iba pa mga istasyon kung saan sinasabi niya nga na ginastos niya pa nga yung pera. Ginastos niya. Diba? Inangkin niya, ginastos niya at tila walang pag-aalinlangan sa kanyang gawain. Pero ito, papasok talaga sa batas. Papasok siya. With regard to the other senators. Plunder din yan. That's true with regard to the other senators, or yung sa majority, si Senator Jinggoy, Senator Joel, and mga... Tuloy na sila, Joel Villanueva, no? Kay si Win Gatchalian, kuha naman. Mga pinag-aaralan na mabibigat sa kaso. Hindi kasi madaling maglatag ng kaso, tandaan niyo yan. Pagka ang kalaban mo, maraming pera, tapos may kapangyarihan, at matagal na nandyan, hindi madali. Ito talaga, dinadahan-dahan namin, iniingatan namin ang pagkalap ng ebidensya sapagkat one shot lang to eh. Hindi mo naman pwedeng araw-arawin yan. Mabibigat na tao yan. Hindi naman to mga ordinaryong mamamayan. Ito talaga mabibigat na tao. Mabibigat na tao. Pero sir, hindi sila sinisingle out yung majority. Hindi nyo pinapahirat. Hindi. Ano yan? Ang trabaho ng ombudsman, lahat eh. Ngayon, marami akong pinirmahan ng preventive suspension sa mga mayors. Andyan, Odo Dante ngayon. Pinirmahan ko rin sa mga mayors. XFM Katropa. So, marami daw. Tama na, Gab. Ang pangutana nako mga katropa kay extra na ta, no? Alas 9:45 na. Pangutana nako asa namang kaso ni Martin Romualdez? Bullseye. Asa nang kaso si BBM, may kaso ba? Na immunity from suit, di pa. Impeachable lang. Di pa karon. May kaso na ba si Bunuan, may kaso na kuno pero asa naman? No? Sila Pangandaman, no, to apil. Si Ulaybar, no, katong mga gipanglaglag sa una. Nga mo'y giingon may galangan na ako na yung mga alipores nga. Mo'y nangulekta. Pero ang tinuod, wag yung kuno kaabot ka BBM ang kwarta, istoryahe ninyo. Ay, grabe. Istoryahe po, ginagma. Subog kayo natuuhan ng inyong istorya. Nga, kato na silang Bunuan, si Ulaybar, Bersamin, no? Tong Batanong Bersamin, pati si former ES Bersamin. Kanara sila mo ay nagkonsabo. Punguta na. Ombudsman, naana ba din sila kaso? Kinsa inyong gidali karon? Atong ipangutan, ibalhin na to pangutan na dito, tong pangutan ng tulpo, ibalhin na to sa ila. Kinsa inyong gidali-dali kaso ron? Mga senador. Kinsa nga mga senador? Nas majority. No? Marcoleta, Estrada, o Joel Villanueva. Nan kaning tulo, ilang paning kamutan mga igala, kahibaw na guys tulpo. Nga madakpan mga igala by the weekend. Siyempre, di nila tugtan mga igala atong amendments nga pwede silang mubutar. Dihado na sila gab. 10, 11, munay kuan. Standing. Kaya mas bato. No? Anaman namon lagi nila. Pero besan pa, no, kung ilang inganaon mga igala, di gyapon sila kakuhag quorum o di gyapon sila kakuhag 16 para sa impeachment, mga katropa. Mabaho na lang yun ang impeachment diha. No, mabaho na lang yun ang impeachment. Di sila kakuhaan na. So kamo, ibili na ko sa inyo mga igala ang desisyon. Ibili na ko sa inyo mga katawhan may igala ang paghukom. Kung mutuo ba mo nga kini mga pangitabo karon mga igala
kaso ni Marcoleta, kaso ni Estrada, kaso ni Villanueva, o kisa pa'y pwedeng kasuhan nila diha. Si Escudero, by the way, is also part of the majority. And na po siya kaso. No? Apil to. Tama day. Makuha, upat yun ay gam. Kisa pa ilang purmahan diha. Kana si Mark Villar. Posible pa na nilang biradahan sa Gyapon. No? So kaniba may gala, tanaw ninyo, regular process or gituyo, gitarget yun. No, nga ang mga nasa majority, kaya tanaw nila nga nasa mga majority, prosara yun. No? Prosara yun mga katropa. So ana lang, kamo na i-decide diha mga kisunan. Bullseye.